New media as multimedia. New media gadgets like mobile phones and computer, tablets also signify this convergence of the old and the new. So, ibig sabihin, kung yung dati, sabi ko nga kanina, puro tayo dyaryo, movie or something, nanonood tayo sa TV, nakikinig tayo sa radio. So, ngayon, hindi na. Kasi meron na tayong phone, gumagamit na rin tayo ng tablet, meron din tayong laptop, and meron din tayong TV. Yung mga TV sa new media, puro latest na. Diyan na tayo tumitingin ng mga news, nanonood ng kung ano-ano. Ibig sabihin, nanonood ng mga film, movie, pero latest na, gagamit ka na lang ng laptop para uh, maka, makaalam ka ng news or something mga nangyayari sa paligid. Yan na yung mga ginagamit natin ngayon sa new media. So yan yung ibig sabihin ng new media as multimedia.